Maraming salamat po. Yung anak mo naghihintay na doon. Opo nga, nami-miss ko nga kaya gusto ko palagi pong pauwi na pauwi. Nung huli kong punta, sinama ako sa bukid. Nagpunta kami doon sa may isan nyo. Para po masumpay ang apang sa kuya buhay. Hirap lang po ng mga aki ko. Gusto ko pa man po sila mahiling na mag-aragong. Kahiling pa man po kung magwapo. Kaya gusto ko po mabuhay. Masalamat po ako, sir, sa mga tumulong po sa akin. And God bless you po sa inyo pong lahat. At makapagpatuloy po ako ng pagpagamot ko. Maraming salamat po. Gandang hapon mga kahabi. So nga po, punta po ako ngayon kay Nanay Maribel sa Naga City, sa ospital, para po dalhin sa kanya itong mga blessing na ito na ating pinadala ng ating mga sponsors bilang suporta sa gamutan ni Nanay Maribel sa kanyang cervical cancer mga kahabi. Kakalabas ko lang sa trabaho ay dumiretso na po ako ngayon, padiretso na po ako ngayon punta kay Nanay Maribel sa Naga City. Yan, magdadrive po ako ng mga 1 oras. At salamat po sa nagpahiram sa atin ng sasakyan. Yan, shoutout sa ating sponsor, si Madam Jocelyn. Salamat sa pagpapahiram po ng iyong sasakyan. At papunta nga po ngayon sa Bicol Medical Center para po samahan niyo po ako mga kahabi at ihatid natin itong mga blessing na ito para kay Nanay Maribel. At yun nga po, yung anak niya si Elizabeth ay naiwan dun sa kanyang lolo at lola. So ngayon po mga kahabi, sinalinan siya ng dugo ng 3 araw, nasalina ng dugo at namanga daw. Tinawagan po natin through phone at upang kumustahin si Nanay Maribel, namaga daw po yung kanyang mga balakang, yung kanyang hita na manas. At yun, sa ngayon po ay naka-confine pa siya sa Bicol Medical Center mga kahabi. So ngayon, samahan niyo ako, bisitahin natin siya. Marami akong dalang sa kanyang pasalubong, mga blessing na magagamit niya sa kanyang pagpapalakas, pagpapagamot. So meron tayong dalang prutas, meron tayong dalang pagkain na cracker niya, at meron tayong dalang food supplement, yung kanyang laging iniinom, yung nagpapalakas sa kanya mga kahabi. Yan yung barley, yun daw yung nagpapalakas sa kanya at nakakatulong sa kanyang kalagayan. At yan, ano pa yung dala natin? Prutas, barley, gatas mga kahabi. May dala din po tayong gatas para sa kanya. At nagdala din tayo ng tulad ng tissue, yung pineapple juice. Yan, binilang ko po siya ng kalahating dosena ng pineapple juice para mainom niya din po magamit na o mainom niya po para pang lumakas at gumaling si Nanay Maribel. Panalangin ko na din po at ng ating programa na sana po ay sa madaling panahon ay makarecover po siya, mapagtagumpayan niya po yung mga hamon ng buhay, yung hamon ng yung mga challenges nito, yung sakit niya ito ay mapagtagumpayan niya mga kahabi. So yan, so samahan niyo po mga kahabi at dalawin po natin o puntahan po natin sa ospital si Nanay Maribel. Yan mga kahabi, medyo inabot tayo ng rush hour.
Sige. Ano na? Kumusta? Pira ka mo igdi? Ha? Ano yung magandang kondo ba? Duwa ka mo? Iyo. So yun mga kahabi, dito yung kwarto ni Nanay Maribel. Ano lang to, electric fan. Iyo po. Ito yung ID ng ano, bantay. Kasi isa lang pala yung pwedeng pumasok. Opo. Isa lang yung pwedeng pumasok. So, piniram sa akin nung kanyang kasama. Yan, iwan ko dito. So, kumusta ka na? Ito po, pag po ang mga papa, sir. Maga. Opo. May suot po ngayon ang ano. Ayan po, baga, sir. Ayan, manas yung ano mo. Pati hanggang dito po yan, sir. Hanggang na diyan. Kabilaan na yan. Ini-injectan po ako sa tiyan. In-inject ka na ano? Nung pang patanggal po niyan. Pampatanggal ng manas. Opo. Nakailang turok na po ko. Nakapang-apat na pong turok. Matanggal Sa po ano? ng manas po. Buti na lang, dalawa lang kayo dito. So yun, mga kahabi na dito na nga po. Ito po yung room. Yan, may electric fan. Kumusta po? Malay ng buhay. Parehas po pala kayo ni Nanay Maribel ng, ng kalagayan. Paraga na po nga mata niya. Kakasuka. Rasyon ng pagkain dito. Opo, yan po. Yan rasyon namin. Ay, ayun pala, meron ka ng wheelchair sa bahay mo. Ay, maraming Nandun. salamat po sa nagtulong po sa akin. Galing kay Ma'am Arlene. Ma'am Arlene, maraming salamat po. Bigyan ka ng wheelchair, tapos yun nga, pagpunta ko doon sa'yo nung nakarang araw, yung mga sponsor mo, nagpadala ng prutas, lulutuan sana kita ng ulam, kaya lang, ang nangyari, doon ko na lang sa anak mo binigay. Maraming salamat. Ito yung dalagan ako ngayon. Yung sabi mong barley. Opo, sir. So si Ma'am Arlene, nagbigay sa'yo ng 3. Opo. So 1,000 yung isa. So ngayon naman, nagpadala naman siya ng 3 box ng barley. Maraming salamat po. Yan. Madami ka ng barley. Gawin mong kahit 2 times a day ka na uminom. Opo, Yan, maraming mahal ko mga salamat kahabing po. barley ni nanay. Ito po ang 1,000 napapaadbaba po ng kriya ko. Maraming Madami ka salamat na. po. barley. Maraming So salamat bali, po. meron ka ng 6. Opo, hindi na po. Nakonsumo mo na yung isa. Ubus na po. Wala Ubus na. na po. So yan, bawal pala yung plastic na ipas. Ito, meron ka ditong gatas. Tapos, pwede ka ba ng pineapple juice? Opo, pwede po. Meron ka ditong pineapple juice, gatas. Salamat po. At Maraming salamat po. yan, Skyflakes. Tapos, ito prutas, yung apple. Opo, Yan, maraming meron kang salamat prutas po. dito. Lagay ko na lang dito sa tabi. Opo. Kasi kasuhin ng bantay na Mara. mamaya. Opo. So, si Ma'am Arlene, tumawag sa akin, si Engineer Arlene from Manila, sabi niya, kumustahin kita. Nagpadala naman siya ng 10,000 para sa Oo, iyo. maraming salamat po. Kasali itong barley. Si Ma'am Jesseline, yung anonymous nating sponsor, nagpadala sa iyo ng 2,000. Si Ma'am Dilma Andalio, nagpadala sa iyo ng 1,975. So, yan. Salamat po. Maraming salamat po sa tumutulong po sa akin. Para magpatuloy po ako na magpakemo po. So ngayon, ang nagpadala sa iyo, nanay, isang anonymous na 2,000, si Ma'am Dilma Andalio, 1,975, at si Ma'am Arlene Santa Clara, Engineer Arlene Santa Clara, nagpadala ng another 10,000 pesos para sa iyo. Maraming salamat po. Maraming salamat po. God bless you po sa inyo pong lahat at tumulong sa akin. At malaking tulong po na sa akin. Maraming salamat po. Yung anak mo naghihintay na doon.
Opo nga, namimiss ko nga kaya gusto ko palagi pong pauwi na pauwi. Nung huli kong punta, sinamahan ko sa bukid. Nagpunta kami doon sa maisan nyo. Sabi po nga sa akin, hindi na po siya na po mabantay. Bawal man. Nagparahay ka na sila pangalan mo. Iyo po, pinaglalaban ko po. Yan sabi nga nila po, kaso bago ni Doc na Rita, mag-umpisa na tayo ng chemo ha, mag-ano ka. Sabi ko, Doc, sabi ko, kaya ko pa kaya? Sabi niya, kaya mo yan. Sabi ko, tapos pasok agad sa isip ko yung anak ko. Talagang ikaw lalaban. Sabi ko, wala naman kako. Sabi ko, ay hindi kako talaga. Sige, hindi naman ako pababayaan. Alam ko naman. Pasalamat po ako, sir, sa mga tumulong po sa akin. And God bless you po sa inyo pong lahat. At makapagpatuloy po ako ng pagpagamot ko. Maraming salamat po. Natutuwa yung si Marlene kasi nakita ka niya dito sa video. Kaya Po. binisita ko nga po dito si Nanay Maribel sa ospital para i-update kayo ng kanyang kalagayan. So yan. So kay Ma'am Arlene, ang ibibigay ko sa iyo, 3,000 yan. Plus 2,000 kay Ma'am Jesseline. Pinadala ko 4,000 galing doon sa bahay nyo. So 14,000 lahat ang ibibigay ko sa iyo, Nanay. Opo. 14,000 pesos. Yan lahat yung naipong kong Maraming salamat galing sa po, sir. sponsor. Oh, maraming salamat po. God bless you po. So sana po yung perang yun, Nanay, ay makaabot hanggang Opo. sa pananatili mo dito sa ospital. Maraming salamat po. Naniniwala ko meron pang darating na tulong sa iyo galing sa ating mga sponsor na makakatulong sa iyo sa iyong gamutan. Galing to kay Ma'am Grace. Ito po mga kahabing Berlin po, galing po sa co-teacher ko. Di ba? Si Ma'am Michelle. Opo. Si Ma'am Michelle po yung pakilala nito kay Nanay. At sa kanya ko din binibili, dinidiscount na tayo. Opo. So, may discount pa tayo sa barley. Alam po. Maraming salamat po. God bless you po. Salamat. So yan mga kahabi, naibigay ko na po, Ma'am Arlene, si Ma'am Dilma, sa ating anonymous sponsor. Naibigay ko na po ngayon yung pinabibigay po ninyo na tulong kay Nanay Maribel. Natutuwa po kasi nakita ko medyo malakas siya. Tingin ko ay kaya-kaya pa ni Nanay Maribel. Panalangin ko Nanay Maribel, pati sa mga kasamahan mo dito, panalangin ko po na sana ay gumaling kayo. Kapagaling kayo ng Panginoon sa inyong mga karamdaman. So, magpagaling ka, Nanay. Opo. Ayun mga kahabi. God bless you po. God bless you. Maraming salamat po. Handa po ako makipaglaban ng aking gamutan po at meron na po akong pangtustos na pera pang paggamot. Maraming salamat po. Yan. God bless you po. Yan. Ito mga kahabi yung katabi ni Yan Nanay. po nga ang inahanap ko man na kaga ng tabang. Stage 4 na tatay. Asawa mo po. Ano pong pangalan ni tatay? Jewel po, Jewel Mayhay. Siyempre, hindi ka na po. Ano po? Jewel po, Mayhay. Tatay Joel. Ano po yan? Pero yung ano po, may pag-imog po, kailan po alam ko pa sa iyang ano, Iyatin eh. diatining po, kaya po dahil siya nakimo. Kanya po, kumpain po siya dikyo sa Dapat po 3 na ako na chemo. Kaso lagi pong bagsak ang aking laboratory ko. Cervical ka. Opo. Cervical cancer. Stage 4 ka. Sabi po sa akin, bubutasan po dito sa may kidney. Puputasan ka sa kidney. Bakit? Para po daw makaihi ako masyado. Jocelyn Mayhay. Opo, Taga taga saan ka po? Mambola po kami. Mambola, Biyaw po, Digmanan. Lidmanan. Ilang ano ka na po dito? Ilang araw na din? Ilang araw na tayo po. sapat. 4 na araw na din po kayo. Opo. Tapos yung chemo po, araw-araw na. Ano po? Hindi po, tatapusin muna daw po yung pagbutas ng ko. Para makahi ako pag na okay na po yun, saka ako ikikimo ulit.
Mabibuang sakit ang tiyan ko po. Sige, sige. At sana po ay may makapanood nito, nanay. Nanay na nga nito? Jocelyn po. Nanay may Jocelyn, sana po may makapanood nito. At ano po bang hanap buhay mo, tatay? Wala po sir, nag-i-skis lang po ako sir. Na? Nag-i-skis lang po. Ng ano? Ang ano po, ng ano pong ano, Ito sa race po. Tarinis po bagang ano, skates. Ah, nag-i-skate. Okay po. Nag-ano ka po, yung parang nagpapasada, skate. Minsan po, naka 200. Ayan, sa Bakato. Ilan na po na po yan? Ano po, 8 po. Walo na. Walo. Walo po. So, yan, nanay Jocelyn, sana po ay may makapanood nito. Ako po si Jocelyn Mayay, humingi pa ako ng tulong. Para po sa akin sakit ng cervical cancer stage 4 na po. Kasi naman po nakapanood po nito, humingi po pa ako ng tulong. Kasi po mahirap lang po kami. Para po masumpayan pa pang sa kuyang buhay. Hirap lang po ang mga aki ko. Gusto ko pa man po sinamahiling na mag-aragong. Kahiling pa man po kung magwapo. Gusto ko pa man po mabuhay. Kaya po sisin man po sa kuya ano po, Tama. tabang. Nagagad po sa indong tabang po. Dakula pong pasalamat ko po sa indo. Bigyan din po kita ng ano, panggastos na po dito. Nanay, 1,500. Wah, Salamat, panggastos na po. salamat po. Ano pong pangalan mo po? JR po. Marami pong salamat kay GR po. Ano po ang JR Habi na lang po. GR Abi po. So, binigay niya pong tulong. Pagpasensya niyo po yan ha, panggastos niyo po ni tatay. Opo. Bili niyo po yung pagkain dito. At sana po may makapanood at matulungan po kayo, nanay. Tatay, Salamat po sir, salamat po sa tulong mo po. Sana po marami pang halawig po ang buhay mo. Umurong nakakatabang ka po. Salamat po marami. Ingat ka na. yan mga kahabi, dalawang pasyente na parehas cervical cancer ang nandito ngayon sa kwarto ni nanay, sa kwarto room 7 ng Bicol Medical Center, at sana po ay gumaling po sila. Panalangin natin sa mahal na Diyos.